Oh, matikas pa rin yung Tagalog. Matikas pa rin yung Tagalog. Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun, mga gamba, magandang araw ulit mga gamba. Welcome back to my channel. Please like, share, and comment mga gamba para medyo mabuhay yung ating channel. So may laban ngayon mga gamba. May laban tayo ngayon ha. So bago yan mga gamba, shout out muna kay Alexander Morris, Manuel Quintis from JME Cavite, sa Siki Francis Javier, Ron Mateo Pere, Saili Tablate, Amel Obligar ng Bacoor Cavite, Renier Eustaquio, Ray Victor Lyonsim, Chana Chaning, Jeff Ronda, Anjo Gulim, Hans Ivan Magsilaw at si Pong ng Tarlac. Yan, shout out sa'yo dyan Pong ha. So shout out pa rin kay kaya Jisa Isulat, Justin Cruz, Janry at si Chino, Cedric Aratan from Tansa Cavite, John Lloyd Eustaquio from Cainta, Jasper Bautista, Christian Angelo, Eunice Eustaquio, Ronald Hyben Quintis, Rosilinda Grana, Kongkong, si Kongkong daw yung ang ginamit lang niya, si Rosalinda yung account, JB Tocante, kayo Mang G, Kim Manuel Bautista, Raylan Dio, saka si Mark Galindez sa Bernardo. Yan, shout out sa inyo mga gamba. So ayan, nakita yung picture mga gamba. Ito mga gamba, ito yung Tagalog na nanalo ng isang araw. Ito to. Medyo ayan yung Tagalog. Medyo nag-iba yung hugis na niya mga gamba dahil sa lagayan. Ayan siya. Nasa good size yan mga gamba. Ito naman yung Buryas. Bali parang nasarino siya ang kulay oh. Ayan, ibang klase, rare yung kulay mga gamba. Ayan. So paglabanin na natin. Pagharapin na natin yan. Tignan natin mga kagamba kung anong magiging laban nito. Oh! Matikas pa rin yung Tagalog. Matikas pa rin yung Tagalog. Tignan nyo. Oh, grabe. Nilamutak niya yung Buryas. Nilamutak yung Buryas. Oh, talaga lips to lips sila mga gamba. Oh, sumasa. Naku, dadali ating Tagalog. Uy! Nakagat yung braso ng Tagalog. Hindi na makagalaw. Naku! Sinasaputan yung Tagalog ngayon, nabaliktad yung laro. Nako! Nagngipin sa ngipin, pangil sa pangil. Patay tayo dyan. Nadali pa yung Tagalog. Nabaliktad yung laro. Aha. Ang ganda ng nalaglag yung Tagalog mga gamba. Ang hina ang Tagalog. Harap natin. Pagharapin natin ulit. Pagharapin natin ulit mga gamba. Nadali Tagalog Malupit din itong Buryas na to. Wala na, nabutan yung Tagalog mga gamba, nabinom na. Matinding tinang mo niyang kagat. Oh. Wala na ito. Ayun pa. Iyon pa. Naku, nilamon na siya. Naku. Pumapalag pa rin yung Tagalog. Pero wala, hilok na siya sa binom eh. Oh. Ayun.
Wala, talo itong Tagalog mga kagamba rito. Nilapaan na siya ng Burias. Oh. I-read din itong Burias na itong mga kagamba. Tingnan yung likod niya. Oh. Magklase likod niya. Oh, ayan. Oh. Tingnan natin kung mabibilot niya itong mga kagamba. Matinding laban to. Lips to lips mga kagamba. Oh. Pero wala na talaga itong Tagalog. Oh, pinapitan na naman. Oh. Talagang baba ang tinira. Ayan mga kagamba. Oh. Naku. Wala na talaga itong Tagalog. Nagdiin ang career ng Tagalog na ito. Para ako sinilid na Tagalog dyan kanina eh. Ay kahapon eh. Pang araw pala namatay. Laki ng tiyan eh. Hindi nakaitlog. Sige kung sa malaking lagayan wala pa rin. Hindi pa rin siya ano. Ayun. So yun mga kagamba. Panalo itong Burias ngayon mga kagamba. Talo yung Tagalog ayun. Ayan. So hanggang dito lang mga kagamba. Sana nasiyahan kayo sa aking in-upload ngayon. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!